Hi guys, my name is John and I am the Juanderer and nandito tayo ngayon sa Baguio City. Ayan, ngayon ginawa ko tong video to para i-share lang sa inyo kung ano yung mga dapat nyo i-expect and kung ano yung mga requirements na kailangan nyo i-prepare, kung ano yung mga bagay na kailangan nyo i-consider kapag nagbabala kayo pumunta dito sa Baguio City. Nandito tayo guys sa PTEX. Pagpasok pa lang natin dito sa PTEX, chinek na agad yung vaccine card tsaka valid ID. And after all, proceed naman na kami agad sa ticket booth. Nag-present lang kami ng mga requirements. Dito pala sa PTEX, hinihingi na agad yung mga requirements, yung mga QTP, yung negative na swab test. Ayan, so bago pa lang sumakay ng bus, dapat naka-ready na lahat since maraming ang requirements ngayon papunta ng Baguio, lalo't naka-alert level 3 yung NCR. So far, okay naman yung sa ticket booth. Wala naman kami naging problema kasi prepared naman kami sa lahat ng mga requirements. So kung pupunta kayo sa Baguio ngayon, make sure lang na naka-ready lahat ng requirements nyo. Unang-una is yung negative na antigen kasi required na ngayon sa Baguio yung antigen since yung Manila or yung NCR is under na ng alert level 3. Tapos meron din tayong QTP na kukuhanin sa Baguio Visita, ayan. Although ngayon kasi as of now, as far as I know, hindi pa sila tumatanggap ng mga new tourists. Pero ayun, isa siya sa mga requirements kahit noon pa man nung nagsimula yung pandemic. Nagprint din kami nitong nung sa Solid North yung sasakyan namin, yung sa bus na itinerary, ayan. Tapos yung accommodation kung saan tayo tutuloy. So, yun lang, hiningi siya sa amin dun sa sa ticket booth, tapos meron kami pinilautan. Tapos after nun, nabigyan na kami ng boarding pass. So, ang schedule namin is 7 AM. So, ang boarding time is 6 AM. So, we're just waiting for the bus to arrive. And yeah, so far, okay naman. Sana hindi na tayo magka-problema kasi merong triage later. So, guys, kung pupunta kayo ng Baguio, make sure na nakapag-antigen test kayo 24 hours prior bago kayo dumating doon. Medyo mahigpit sila doon. And also, yung RT-PCR swab test, pwede siya 72 hours prior bago kayo dumating sa Baguio. So, nandito tayo guys sa ating bus. Ito ang sinakyan natin is Solid North. So, papakita ko lang sa inyo yung itsura dito sa loob ng bus. So, yan. So, itong Solid North kasi kilala siya na meron silang CR. So, yan. Ito yung CR nila guys. So, naka-green siya. Ibig sabihin, nakabukas. So, check natin. Yan. Meron din silang CCTV dito. Yan, for safety measures. Tapos, meron nakalagay dito na, yan, 7 commandments for public transports. Yeah, overall, kailangan din sundin yung ating mga safety measures dahil nga merong COVID-19 ngayon. So, pag mag-travel tayo, although pwede mag-travel, pero syempre dapat sumunod tayo sa mga tamang panuntunan para makaiwas tayo sa sakit kahit nag-travel tayo. Malapit na tayo guys, andito na tayo sa Baguio pero nasa biyahe pa. So mabilis lang yung biyahe and wala namang traffic so far. Inabot lang tayo ng more than 4 hours para makarating dito. And ina-expect nga natin na pagbaba natin is meron mandatory triage. And represent natin lahat ng mga requirements natin doon. So hopefully walang maging problema. So yeah, I'll update you later. Nakababa na tayo ng bus. Ang ginawa lang dito is meron nang umakyat dun sa bus, sila na yung nag-check ng requirements na. So kapag private daw pala yung sasakyan nyo, pag may sarili kayo sasakyan, doon kayo magpapacheck ng requirements dun sa, or yung QTP dun sa may convention. Actually, di naman hassle. Siguro yung pag-prepare lang ng requirements yung medyo challenging kasi bigla nga nagkaroon ng requirement na swab, di ba? Yung RT-PCR or antigen. Pero yung process naman, yung sa transpo, wala naman kami naging problema. And pagdating dito, sobrang smooth naman nung nung pagdating namin. Kasi nga, meron nang umakyat dun sa bus namin. And ayun, sila na yung kumuha ng requirements. Tapos, meron pala silang binigay sa amin na papel. Tapos yun daw yung present namin sa accommodation. Ayun, as of now, since yung NCR nga is under ng alert level 3 and also yung Baguio is mag-alert level 3 din sila, nakalimit sa 4,000 tourists lang yung tinatanggap nila dito sa ngayon. And yung mga bagong pupunta dito, halimbawa, hindi pa kayo register dun sa Visita Baguio, hindi pa sila tatanggap
ng bagong mga tourist dito. So yung mga naka-register lang before mag-announce ng Alert Level 3 sa NCR, yun lang yung mga i-acknowledge or i-honor dito sa Baguio. So kung halimbawang naka-book na kayo, pwede pa rin kayong pumunta dito. And kung meron na kayong QTP, pwede na kayong pumunta dito as long as meron kayong antigen and napasa nyo lahat yung inyong mga requirements. So yun, simula January 9 kasi, kasama na yung Baguio sa papasok sa Alert Level 3. So magkakaroon syempre ng mga travel restrictions din, siguro mas hihigpit ng konti. Pero sana hindi maapektuhan yung ating itinerary and sana mapuntahan pa rin natin lahat ng mga balak natin puntahan. Ayun guys, we are waiting for our lunch lang. Pero ayun nga, kung pupunta dito sa Baguio, yun yung mga bagay na kailangan i-consider. So make sure lang naka-prepare lahat ng mga requirements nyo para wala kayong maging problema. So sana nakatulong tong video guys, and if you like this video, please don't forget to share this with your friends and like The Young Wanderer on Facebook and also subscribe to my YouTube channel, The Young Wanderer. Thank you and see you next video.